Arestado po sa bayan ng Bani. 816,000 halaga ng Shabu Nasamsam. Para sa detalye kasama natin, Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM. Report! Arestado ang dalawang itinuturing na high-value individual sa operasyon laban sa illegal na droga na isinagawa ng pulisya sa Bani, Pangasinan. Kinilala ang mga suspect na isang 27 anyos na lalaki na residente ng Mangaldan at isang 18 anyos na lalaki mula Dagupan City. Nasamsam sa mga ito ang humigit kumulang 120 gramo ng hinihinalang shabu na tinatayang nagkakahalaga ng 816,000 pesos, bukod sa iba pang ebidensyang na-recover ng mga otoridad. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Bani Municipal Police Station ang mga suspect at nakatakdang sampahan ng kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo na rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.